aming pinyan. Ayan kung nakikita nyo. Ngayon po ay mag-harvest kami ng aming tanim na pinya. Ayan. Samahan niyo akong mag-ani. Tara! Yay! Ah! Ano to? Bakit? Ay nako guys, naunahan na naman kami ng daga. Hinog na siya tapos. Ay nako, ayan oh. Butas. Oh. Grabe yung mga daga dito, ang tatakaw oh, gutom na gutom. Nako. Ang laki pa naman, pero pwede pa to gagawin naming candy, yung pampalaman, parang pineapple jam. Ayan, palaman sa tinapay. Kita nyo to guys, oh. Kunti na lang yung mapapakinabangan dito. Halos kalahati naman yung kinain ng daga. Ay, nakasabay sa sarili. Yan! Nakasabay yung isang ano. Itatanim na lang to guys. Ayan o. Lagay doon. Yan o. Isa rin to napiste din eh. Pero kukunin namin to kasi hindi naman to bulok ang loob nito. Ginagawa namin tong palaman sa tinapay. Laki oh. Ito yung isa. Isabay mo ako nun. Iya. Ayan. Ang laki ba? Kadayot. Yeah. Ito na guys, ang aming na-harvest na pinya. Ayan. Yung iba, naunahan kami ng daga. Ayan oh, ang laki pa naman. Ayan. Yung iba lang naman na na-harvest namin. Pero ito talaga, halos hindi na, halos inubos na ng daga oh. Ano pa naman oh, hinog na oh. Grabe yung yelo na talaga siya, sobrang yelo niya na. Talagang sayang na to, wala na to. Pero yung iba, okay. Ayan, ito. Ito, okay pa. Yan, wala pa siya. Ito lang talaga, oh. Yan siya, oh. Kasi dito sa ano namin, sa taniman namin, yung may mga lugar dito na ano, talagang may mga daga-daga. Yan, kinukut-kut nila. Siyempre, lalagay ko na to sa sako, kayo uwi na kami. Unahin ko muna itong maliliit. Ito, hinog na to. Hindi namin itatapon tong mga
mga corona nila kasi itatanim to ulit. Dumi na tayo puwit ko. Ayan, ito na mga ka-diet yung kinuha. Isa sa kinuha naming pinya, na harvest namin ang pinya na mayroong, ayan, yung kinainan ng daga. Daga ang ini. Makukuha pa ito, mapakinabangan pa itong kalahati. Dati ito tusok. Ow! Yan yun. Huwag ka magulo, baby. Babalatan ko na siya. Babalatan na namin siya mga ka-dayo. Gayun. Ow! Siguro, baby, tamatamaan ka. Ang laki niya. Ang laki na. Yes. Ano, sobrang laki niya, kaso nga may Abin! kinainan ng daga. Ayan na, ang aming pinya. Natanggalan ko siya ng mga mata. Eto na mga ka-dayot. Ayan, ginagayat ko siya maliliit tapos gagawa ako ng pineapple jam. Ayan, thanks for watching. God bless everyone.